Tatay mo yun. Hindi ako aalis hanggat hindi ka naayos dyan. Ano? Mimbis ko kasi si mama. Akala ko may kasalanan ako eh. Meron ba? Wala nga. Kaya nga sinabi, akala ko. Ayan, natawag ka naman. Huling-huli mo talaga yung ano ko. Siyempre naman. Mga anak, tara na, sabay ko na kayo. Ganyan ka din sa ibang babae. Ano yan? Puro kanin dyan! Wag, nanonood ako eh. Nanonood ako. Sa ilalim ka ng lamesa Bibilas nanonood. man. Crush ko yan si Ilsa eh. Hi. Why? Do you wanna be last man? May ganyan yun eh. May ganyan yun eh. Bakit ibang Elsa yan? Bakit nakabra lang yan siya? Kaya nga crush ko eh. Ay. Kailangan tayo ni Papa ngayon. Ako lang makakatulong dun eh. Parang hawa mo, nalulod ako. Papa ko yun eh. Biyanan mo yun eh. Magulang tatay mo na rin yun eh. Nasa QC dito na nga tayo tumira kasi malapit sa trabaho ko. Lilipat tayo sa inyo sa Las Piñas tapos babiyaya ako araw-araw sa QC. Ano yun? Kailangan ko ng Papa ko. Parang ako. Papa ko yun eh. Sige na. Pwede. Naiyak ako. Payag na ako. Punta tayo sa inyo. Ano, Mia? Pasensya ka na. Hindi ko lang din naman makalimutan yung ginagagawa ng tatay mo sa akin. Pero alam ko tatay mo yun. Alam mo namang mahal na mahal kita eh. Hindi ko kayang... Ano, okay ka na? Thank you. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.